إن الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي خلقنا ورزقنا وفضلنا على سائر الأمم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الطاعبين الطاهرين ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Pagkanirunan Gantan wabin tu Allah pagi subantugan aku dat aku pada tuna langunan Allah lagusan yang penidadai tangin salawatan Nabi sallallahu alaihi wasallam Orian okya pakhoma Nabi nadedna Nabi pakhoma adabi pagi ko isagawi Asumura nang utwa dua kata mga bubek utwa isa bubek usi kadunia ama alibiniya na ayami wapat na sisunutan na dia mula si Frank na malumira ta aginawa ka na kada taro pagilin na kanina ko sisiringan na tanong sa marino ikadua na dia pun nga magariari sisunutan na dia mula si ngali duseman Muta si polis dia ngasih kabugatan selalu na magariari lang-langan na pakalim niya na panganya ko niyo tingin na dia nga na si aling basit na pamilya tanwanan ina ko daw rumada oo di ka ditipo na taman naman na sokya nagakanon na pag-iasya ko kagina na orasakan na tingak na siya ko ni schedule o isa agawin liman to alam mo na juma na iman to na benda telo patap tawagrang na tingak na dia ko na pagkabagay oras kami away ako ng guto mga pulakan sa marino ta mga pamilya kong na ikadudali kan sarang panakaili akong kiran Gimana kaya miya gula-gula tanong sa marawi na miya kadali niya tapong Allah ikumbu-kumbu na datan na may isa sa kapanyata datan na may isa sa kabuka sa puasa datan na may isa sa kabuka sa ariraya o nasitan na may isa sa kapalawis Allahu Akbar Allahu Akbar Hindi kayo siya Sabihin ito mga urip na Allah na diyan na apagaritan no pakasurgaan mo Allah na andang din na ina kuda po na mawapat na kita tanya ng guto kababali ang otak partatayan pakit din yan pakasurgaan mo Allah na pito pulo agunung sumia kapia-pia akapatay na pedu na mapi akapatay na kapatay apartatian al-maut bil-butun sutawa aya ipapatay niya na gedaman satian basta sudatian na ini tunggu-tunggu sumia kapia-pia akapatay Masya Allah na ikadwa pun na mapi akapatay na al-mautu bimardi na sutawa aya ini patay niyan nakasakit na niyo takya gedaman yan ini sakit niyan nakatawan nakaasumu'aming tulo nabi Wai na dia buwa kakarata aginawan yan na dia buwa kapakambukoyan na dia buwa karubasaun na dia buwa kasakitian na dia buwa kapakambukoyan na hatta syaukan lati yaksuha na tamang kusuruka pati surukon tugulabi na ayat sambiyan na iprilan wala sa busan yan tabi ang kisurutan na dia wala kasurgan wala
Na api adum pa na malalambo adusyan yan, naging niya sakit, na miya na nasusulusyan yan. Wala man gida-gida, ano sabab? Suruk bu, api ayah buah kaum tu dah nak nasuruk, nak kiri lang kawalla. Kaya po naka nasuruk, asal ada ngambang mubah. Temele kadna toto kakwatro, nasihabi na kasa uno, miyaga staka, manak-nak na ba, miyaga gitaka. Na dinutopon, nakakautin dinutopon. So damang mubah, okay. Na dia akan tu nakataw abang yang nimbaba anak kapagkasakit yan. Masya Allah. Ano man gida-gida? So ajal. Nabasa ajal na tumad mo. Nabasa ada pa na namba umur ka dunia, na di ka pagkada ko dunia. Betarya kini iya. Ano ko masakit? Ama ko marakan, tiga na saya kainin na sunwale matawang. Ini sakit masakit, kaya pasangan. Oy, nanaw, may kabagar mo. Allah taman sa miya kagirawa tiga kana itlog sa ngutawatakan adir kana mabugad-guni si ikadakay ay amanan niya pala tingnan baba mga tuwan nga abso baba iya kunaskan wari kabuatan na ari lalim sa mana tiga kanino natingin na tutungan niya kanu kung sa punapiyaga tiga kana piyo oy ay amanan niya na naman niya kabagar agi ana na buumur yan niya kagiraw si taloga baba bagong pakas na sapato tiga na boy pagabagri na pato wipe out na kanang napato ka na cara makabagri siya oh na inuit ka niya nung sa ating mana niya kabagrafi magu ngayon siya niya pamatay nga magu na pato Allahu Akbar Allahu Akbar nabi ang mamarip mo Allah ayamaan na niyan nabi ang kaya akapatay nada asyakatawbu abadi pakasagad ko kapatay Allah biya kata-katakan dalawa ayat o patah ayat mata tagu ko Quran apiya katana wallah subhanahu wa ta'ala kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhzi'a 'anil nar wa udkhila al-jannah faqad faz lang tuwalla o kaya man sukan sa niwa atil pero kaya man sukan sa niwa nalago na ano niwa niya api esomia kay tuito amamawi to mamawi adimbala ya o di na sesirma na ano niwa niya nalago lang po kung isa kapatay aya pa kay siya alay ino pagod na wala ang kaya kapatay ang talikiyan ng wala nalipon sangkotwa pada ayat sa suratul mulk sa Tabarak alladhi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala inaginu wallah so kawiyawiya ko kapapatay kay pangyarakan nalipon sangkan na tapong na ikadwa na ina dinuwang na so kapatay karahatul mu'min doon na una niyan ifrilax doon na una niyan na indika o oripin wallah amok ni migil amyatay di ba nga kapatay na basta sa oripin wallah matay namya kadike kataw niyo ang tamag gagada niya kukuban yan na diyong ko tamag gagada niya kukuban yan uway kasanta nubu malukiti sang kana nakoba kauda ang kana nakoba akati tanurun napakatindigin sa alungan na mauri anak ito na kaon asukuban niya na niya kapating iburagun anak ito na kaon na niya kapitong iburagun ang utakuban niyan na inutanuru na di ka pa kaya ba adem pa na ayaw maana niya na mana kukuban niya adem pa na lambo atau ko dunia mabagay-bagay sa dunia na dinamyan lambo atau ko dunia napakatindig sa alungan na mauri na isa-isa din nakapakapubutan ko mga kuburtan mo makapangarang tanong si miyati yakini kuburno na usibong na isa-isa nakapakatinigyan wa idal kuburo ba'antirap ami ka mga bubungkag sa mga kuba napakatinig tanong ayaw mo na ayaw mo na kiswa na sadin sa kaya nabangan ka narukan ang pagkamot ko kuba nga kung si kami nilabang sa gusungan narukan ang pagkapungo kuba nga sa gusungan oro kami nilabang sa Makbara narukan ang pagkapungo kuba nga sa Makbara na oro kami nilabang sa Montalban sa Manila narukan ang pagkapungo sa Manila na oro kami nilabang sa Saudi narukan ang pagkatinig ko kuba nga sa Saudi na dapat ko nuro kami nilabang sa mga mauna na karoon na mga sahaba so mga sabak ya mga tinagan yung akaw na mga sabak yung pagkatinig
Grabe. Allahu Akbar. Nami kaya lebangan lah, nama una nak orang teguh. Oke lah nak dia sudah tengah apa tu? Namanya tega. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi mengarifkan Allah. Nah, samananan nasakatanu amana lama ko dunia. Na pupune untan wadi kana nakuba, pupune untan ang utang mga tao sakuba. Na sumanga tao sakuba. Pati apa dun si sultan nadim na pangasugan wala. Na pelisukan yang kau pupunayaw apa kau masa anuan amori. So mu'min na pagaturungan wallah sang takubanga. Nah, talaga tignan mo, na piyamiya ka sa pulong giguragong. Akin na naman nakao mga tao sa dunia. Nakaannahum yawma yarawnaha. Lam yalbatu illa ashriyatan o duhaha. Na ayabuwa tuburan na akakagda mayroon nasa salungan o di nasa sapotol salungan. Na dito na miya ka sa pulong giguragong na kinilabungan. Nasa salungan na kaya gidabanin nasa sapotol salungan. Ino niya namang daw, nagyapya ka rin nakswala ama pipiya-piya ginawa niyan. Ilang manigira ditatag ginap sa mafia kapia ginawa kape karunu besar ka amakan dira marakan ka na basta tetag ginap ka sa mafia namanya de swabida ka namanya de sorobas ka lemor ko to Allah hirap man nami tetag ginap ka sa marata na pia di ka ko kondisyon ka ayap na tatag ginap na diga digitiro na tumitima na penduka bangga ilang manigira na tuturo na may lengan na may panunungan na sa mesinga amatanian na di amudunya na madunungis na ubang ditakura makararag iso tataginap niya, mga tatiming. Labas tamay niya nga tuturo na fuduman, nakritikan. Matang ito sa siya nga nakanamyan na. Kaya na kaya fuduman niya ngayon. Nadipunis ka na si karumang kaababay ang suwata ka. Omay! Buwang sabi! Sakani po kaurong. Inuto po pagkangar. Nama anak sabar kakek wakul nang ka atomitima na iya kapken ga tanun iya kan mabungi dumayo Allah sana pikiran inu demi na kumay to ako na managano di utog sa tama sa pita kana ka naman na mga ritual na diyan so uri panwala na amay kamatay apakah deklan wala ko kumanyan. Oh, ay paninta ko na panitandan ako ni Jiliam na. Na una umangka ko na magnaw na tika bamiya katindig sa bangkit. Nagkaroon ng mga amal na kaapakatuturo ka ng kapukaw na miskabu. Na magnaw man, na bamiya kita ng sa dunia. Uway, na so amal na kaakasambayan ka, kapiyang kay parangay, kada akay gagaw, di ko to mapasangkay kapagamal, na pangiraw sila na hay, uri panu Allah, napakatutulong ka ng kapukaw na miskabo, na turong ka kadikera no dinida doon, sahari sa ipakapiya-piya ginawang ka, sa katuturugar ka, na ipandidogar ka, bigyan namin pamagiday din, dari ka turong ano man naman ito diturog no din niya may pag-ubay sa cellphone niya no? Nasa sumapi at tayo na hindi pamakin na gano'n na dapat ko nigira digaturog na dato tapi nga man nigira digaturog o ay agi so aman na kanon di ka na nipagididang mong kubangan na dapat ko nigira digaturog tapi nga man nigira digaturog na mama na marungarong ko niya siya karong mga babay umihingan bukod niya kapepedia ko kumang ang iti na buda ka katong nakadigaturog na baka di ka kapi-kapi na di ka man di ka kapi-kapi at akin mo siya na diturog siya karong mga amiga-bipo nang diturog Allahu Akbar napapangyaman ni gira adik ka turgo na pakipaninisi ka karong mga kababay at ikaw may iyan di ko turgo na paninisi kaya kung kauba ko matambang sabi ka magmana nga mga bis ka na mga binak na bakar ka nukap muntugo nang naliman yun na baraka sabi sa pagkakapatan niyo na detaro di babaraka nating man si karo mga sables na pwede sila na sana siya mga natunabay matang amya kapipikap kita mo ni karo mga mama na timbra na kasi karo mga mama sa kapi na pwede gulo na sana siya mga timbra na bubay niya kapiyapiyap na kasasarapan yan niya mo masawas ka ng mga bin na ngayon man yun na baraka kanabas kami ang mga dato na ngayon mami na baraho kakaptan niya sa bugas na mapitan na niya usan Minggu dia tapai. Tapi mabungnya di mami namanya makatua-tua. Naman gitu-gitu. Naman gitu-gitu. Anda mana dikaturuk-turuk sangkota bara simba ke Allah. Sangkota aku manian
aso mga amalian na penidongan sa pagapia-pia ginawa nga. At tapong ingay nagkaturong na dato na pag-ipaninisya ka kaya mga mama babay. Kaya puno ba karong mga na may katirining sa kapaninisya. Kaya buka kaptan niya bubukan na dua-dua na kamereka kapten na dinumpa katatana ano. Ano yung pa makabaki-baking na slow motion na. Matangkuan daw di matay tungod nga sa turo tuga mama. Kaya puno ba mapapalopi karong mga idido di kanya di paninisya inusahan ang mga bay naman bukan mama kasurga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kada bini mana mga bay? Masya Allah. Nah, mangaripin Allah. Nah, madatalu sangkala na kuba. Wa idal kubur ba'tirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Nah, mamakatin kita no mga kubatan naketo kawan tenu manusia Antoni mini panguna kunanian lagu Antoni mini pangrekorinian itu mapergunakan ni sugar depakak wayam yang gana pakak dunia na ibadah udi na kapak perangina mapia udi na kana aparat ya Allah na pakambuat kakokubang kaamakasi singaka uduhu yawma idin masfira dahiqatun mustabshira susualay ni anu sa Quran pemakatin nagsiran tugu Allah na sa mga buntaliran nakipakasisinga kipakay Ismail sa mga buntaliran sa makasisinga-singa siran sa diyong kota kapipi-api aginawairan wa uduhu yawma idin alayha gabara na anu man napagatin ko mga kubera na sa mga buntaliran na maka sasangingi Antunan di suanakan. Kaya tukon Antoni mini pangunakunan yan. Abiyas memangataku surga tubuh Nabi. Na inna agnal jannah lam yatahassaru illa sa' marrat bihim lam yazkurullah ta'ala fiha. Maka na tubuh Nabi asemangataku surga na da abira mi pekenu ko kapil surga. Da abira mi periklam ko kapil surga. Ayah buah mi periklamiran na so ora sa somya gedekeran kudunya na dera mi tadintan syekhu Allah. Itu mi pakalatan suka kumetatan sa Quran. Mi pakalatan suka ditanu diga panasbe. Mi pakalatan suka maknanya na bakabu manguna sa panganang kana ay baraten na naliwagan ako na piyaka inuman anaka na mi kapia-pia. Urina ayah maknanya mangurip Allah na diyong kota kababara tahajud ka ay daw ba kumurto miniuman akan abadi kana pangkatan akong sa diyang ka surga Allah. Ayah kaya gusto na bida-bida sa pangkatan sa tao pa ka surga. Yan ba natadatar? Uway. Saan sa kana amal ka nakana pangkatan ka surga. Sa dunia na ibarat yan na saan sa kana piraka waya piraka na 2 kamilyon na pagkalotanga sa kongkis ayah makna na hailak sa adang penasorang 2 kamilyon kana branyo pen na uwaya piraka ni sa kamilyon na pagkalotanga sa branyo wigu na adang penasorang ka na waya piraka na magatos gibo na pagkalotanga sa miwa entry abranyo adang penasorang ka na uwaya piraka na sa bulong gibo na pagkalotanga sa skateboard na uwaya piraka na sa gibo na pagkalotanga sa emanan yan na talo ka kilwa gadong na adnap ano na nakapiro na uwaya piraka na mga tos na ayaw mo kalotanga nina sa timan abrid na uwaya maknan yan na anak kalotang na pansitamay ito na uwaya piraka na duwati na ayaw mo kalotang na duwati ka na talo timan na pakabulo na uwaya piraka na sarat na loli ka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gak pernah iman tuan loli papasalan. Kaliman na iman to so loli pa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ay dapat kau mga pagaryang sabi ko kano prilya ko ng mga datong nagasyan o. Ano kada benak matuan jadi kan betul. Bukan betul para di ka terus baik. Nami kami kau masyaalungan na mauri yang kaya tawa pengirawa ya Allah na badi kapakaya pakili na kada kandini manti pangkatan na kana ko surga ikana ka surga na kani manto pakili na kada kani Allah nami kay ni shen wallah tinang ka daw sama ka ikala aman ka natiga mawayalana kepakai sudi matbu Allahu Akbar. Sana kena dia nak tawa ayah buat min kasim na Jumat bu. Tapi
Ukira na kena. Madidip mga na dia mati. Anu ras nama kompleto niyan. Na ayaw sunangan na dia mati mo din nga simbeng, na makasimbeng magusa dia mat, mabasi pa siya pangawri. Na mga kanisa mga tao, natapne ka sa depan, pangni kagawala, ya Allah, nagulo ka do pagagulo ka. Ya Allah, na uba ko kuy umalakal mausan ya wa na dia ma'a. Upungan niya mau dia mat namanya buto ka. Upungan niya mau masapato. Akad Isnin Salata Arba Khamis Goodbye. Tadi nama tahu lah kena pipuan. Pilih apa ni? Ayah pikiran no tengah besar kana madi di paso tahu anda sambengan jemaat. Anda rumah budak. Da abang kabangsa, da amit tumpuk aku sambayang. Taufik Allah. Oh, taufik Allah. Oh ya. Agi mabuga marano no puno na meli na prida kana na wana dinisa ya matang wana kana raka sayakinan di kapasi punisa di kada pemakai ini yang kasokur yang kau tahu sakur yang kau tahu basta meli nga soto tabi ada kana na wana na pangani ya Allah nak turuang ka ya Allah nak turuang ka di kapasi punwa sangana kada bekena marata na inauna kay ugupan kana mini pamangani ka wallah adi sa meli nga kana na wana pangani tabi kuwala sa matay kapakati wakianan. Allah Akbar. Syukia semua Nabi Sataib siraku Abu Bakar As-Siddiq kapatid dengan ang mga taru ang mga banusaki. Oy. Nah ini yang kaya pa nariya bakiran sa Nabi na ay abu kaya dalito siya ru nang kaya bala pada da raw na di man na udia pada da raw na ainian. Inter wala wasya na lini wana ruwa bara dunian. Kaya sakit-sakit na tanto. Niya ilia ka na ini tururang wara bangutari niya. Nakagi ako doon mati namin ako masudua malaikat. Na ya Rasulullah, hey subuan nakakasiwala. Antoni kamay kasangkay ay makna niyan. Nakiya pakasakit tinaraka. Bumito ba kang kaadwa palang sa nga mga tao sa tayo. Kasi naman pulang-pulang. Nagumirong sa Nabi. No, fa'in tu'azibahum fa'innahum ibaduk. Inao, ame kasiksaan na kasiran ni Allah. Ame kasiksaan na kasiran ni Allah. Sang ini kiniraran, inaw na mga uri panakay ni, nada, mitubak ka ng sudwa pada mabeso na bisang utang mga maleka. Nabiyanin mo sudwa maleka sa langit. Nakagi ako makabalisa na sa langit, makakasiksaan sa langit. Oy, nanto ni mati yung masuswate. Namun Muslim, natatagol sa parati ako Allah. Napama kami nito bakro, amibo na disyerto. Ani mga Muslim, nila kami wipe out. Naman nang utas na nabi, napama kamara na ito. Apiran na giran, ano ito? Nangyabay, batan mo siya bakap na ito. Hindi na nipniw na. Tabiyata makatsang. Allahu Akbar. At ibabuman mo siya, takaan na mata, kira ka na ipatay ko di nga masimag. Yung nga social media na di nang agnak na ibut ka mana demoralize sa kekuasaan. Ngayon niyo, sa kamu, mapanak na bago di pagamu na medyo na abak ng page sa cellphone. Na abak ng page. Uwa, pamanak na ba na page sa di ang ni katepon, makita ka mago? Kapag nang gila anak no ba, ayaw makna niya na mapagkapan sa di nga mga mugod. Asa di nga di ka pamagatak ya. Kenapa ko di matang mang bersapit jangan kak? Kenapa ko budak? Kenapa ko tiadlan lalu anak budak? Allahu Akbar. Kayaknya pas ada kena komputer. Kaya ko sa kadis na Bachelor of Computer Science. Oh, kati master ako ka program na ay pernah mga ya sawak niya. Allahu Akbar. Oh. Na millennials, so pag ganyan kapag pumasyatan na amanan na mga DVD, naglabas ang nagkirakon. Kapag makaana misyon na kananatapan, ipungwarta ka na ginawan, nabako ni mata, mga balsama, pumako sa mastirakan. Nasa kanima mga balon, isa ko na bilhin na niyo mga kanala. Nadakhan na ng gulaw na, di na pangailin sa YouTube, mga TikTok, ugin alhamdulillah, nabaka na nikararangi, madidip man ka, so pagka, so mga ingin dito pa kuma, napapakamunanan. Alhamdulillah, niya kapiya-piya. Nano ka na suwa? Na ubad turo tayo di pangwartang na ginawang. Kau tahu millennium? Pati ina mo so DVD pa na sumima ko siya pa din. Pati ina alay, ana DVD nga wati timo-timo na mga tao. Napumasa ko nga pumunta na ako. Dua tiap lima ada dakon pa ako do kirko. Tuna pere ni tina ali dua tiap lima tina pa ako da dua tiap di. Pati sana na. Allahu
akbar, Allahu akbar. Paul. Mismo, sakit mata tahu na doon yan baka. Bagaimana kaswana kasiran? Dira ka nugas. Allahu akbar, Allahu akbar. Nada ka ng hulaw na, oay, katiga ka na suda ka na kasungi, ada ka na katabligi, ada ka na kandawati, nanya ka muna nan. Kailangan ka baka di panapari ang adirang ni Mamidi. Ada waktu kemagunan. Ay importante na sana kena gua sakit pagdulud. Wah, na pengening ko tabir kan na pengening no uben di panurati sa kana bangan ngaran. Katawan ni man cuma anak. Kataw nak manang nek singa inyo. Pugam yang to kan sa hukuman. Mana kan masa Mr. Bean. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayo mana nih asal begitu nak nabi penurut asal nak ngaran kan nari Alim Basit, nari Ustaz Abdul Basit, nari Imam Basit, nari kepak nari Haji Abdul Basit, kepak pernah Basit. Asal di kau gumirawa Al Basit, ka ayah Al Basit Rasulullah. Kepak yang ngarannya itu nasi Basir, nari Basir. Asal di kau gumirawa Al Basir, ka ayah Al Basir Rasulullah. Udina yang ngarannya itu nasi Abdul Qudus, na kepak yang gumirawa nari Qudus, na kepak asal di kau gumirawa ayah maknanya Al Qudus. Digapakai o mga sumatis Al-Qudus ay singit talo ko datang ka manusia ayat titu Al-Qudus na swallah Al-Basit nagkapagatawagan na nari Basit nadam na kaya Tomya laura ka na kay alimusya manari kabugatan na Basit harala ka hindi ako niya kung mag-visa bas ko inang hinubi po niya po siya ingaran walang kay Al-Basit na po niya kakwala na yabas ko tapos ka niya pakabatuwa pagkakasubra kaya tabi ano na piyang siya tanong sa basa sisang ito no basa ka basta di kamtiran ni Tambaro basta Tambaro sa basa o nababala ka na kuwang yawata niya kay Tito Wata mirarak na alimit talbin pumutiyat ka Nakapak na kanawlo. Hindi ako Pagkasaya no to kapong kulo ko siya. Mistik ka no. Katama ka no kiniserbi. Ayaw mga na niya mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala na madatanong sa diyang kananakuba na ayat ketimuti mo nakatanok man na sira lango tanong tita sa sira na adi na tugo nabi ang mata tao sa na checkpoint na kana aba ayat si checkpoint na mga military kana ba mga bipak mga malaika na titikaw na upo na mapia kapakasimag ka kapag sikangkairan oy panginsangairan na diti kapakatiting ako sirasa yamurru kalbarkil khati na pakatite ako sirasa datang sa parakamata kapakatiting mo na doon pag-isiran ka na pag-isangairan mga malaikat di sila magkagawa sa porno majawaju ani pasport ka ani ID nga pagi na nga siya ID ito na ID niyate ako man hindi ba ka man sa gusto nga siya ID tingba ko na pakapeto ko niyo man pinasok man ano ba yung pagilinan ka ID na national ID voter ID license ID o di na teacher ID, o di na employee ID. Kenapa duty ayaw manan yan? Na pagilay na ka, ang pero di na ka, ID, o di na passport. Fakul, la ilaha illallah. Nagteruang kaso, la ilaha illallah. Nandun ni kateruang ko, la ilaha illallah. Nasubra sa mabagaran dua kaya pakawkit kaum. Nasubra sa mabagaran kapadala kaum kaliga di mana lawi. Nasubra sa emanan yan. Nasapra kamata kapakatiteng kaum. Allah. Kami kasala kaum ya tero ka. Terus la ilaha illallah. Ada nga pa ko. La ilaha illallah. Nani sa rumakira ro. Allahu akbar, Allahu akbar. Ino man kailangan na ayapitir wallah sa Quran. Sa Quran, fa'alam annahu la ilaha illallah
fa'lam udina kanalangka annahu la ilaha illallah amat anas kanina do simana inun tabus wallah kailangan mana di ditaludi aya makna ni anak pagenan mamrunun sanga la ilaha illallah la ilaha illallah. Naman ni gira di mag sekolah sa eskwelahan ada niya na mga subject ka English na subject ka sa college sa English 4 ang mga pronunciation ada yung kota mga letter na ana matatago siya ana si matatago ana si matatago ana si ana matatago bitter oh yung kota din kadi pampronounce ng kota ka pakasisingin ako letter bitter butter para mapiakap ka pronounce ang naya punanan naya punanan ngaran wallah la ilaha illallah ubayna asyara apya katamana kaum apya ganaka na anna imanaka ka wallah pagugupang ka wallah sa anong anak yama so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kin sa pura sirat kedin so Nabi sang kota pura sirat aya dalil sa katawa sahaba tina ya Rasulullah ami kama maswano na mori na mabundug na kan sa alungan na mori kan ini kada dia kan skatman pamana kada ka ko dunia ditar ka taw non te kuna kata way na upungar kami mana nang nami dakap kada mereka na umahama tanu sa alungan na mori ni kada dia kan skat na kay dakarka ya Rasulullah na anda kan sakap mabundug na tugna biya fatlubuni ala thalathati mawatin na siyakong katingin mabundug sa ngatalo darapa pagano na idiak mo sa syarat akid na ko sa syarat Singapura syarat kasani sa umata ka na may tuwa din na kapag surga nakapatan na ka na impulugan ko syarat na pagkasunod na ko surga na unya ko katingin na matoon sa syarat na fatlubuni na siya kong kambabanuga pasakil siya ko timbangan no kan ko timbangan Allah ino to mga day na umay tuwa timbangan na kaading kakapag surga na sunod na bimaguntunin فأما من ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون شوفوا لي مثل القرآن سدين sama kaum masalah na mauri asuting mga na makapuno suting mga nasiran mga tao kami maguntung sa alungan na mauri Allah basta mala suting mga nakating mga man na umiyak ito na pagutugan ng Nabi no yakataman so kitu kaya pangataman niya ko ama na naman niya des suratan niya nun napaguntugan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam natina yan sa lobyan sa mga makudwa timbangan natina siya kung mabubunuga ko lawas siya ka na aud analawas siya Nabi aud kadu alawas siya gainib ganun wallah nang kana al-Kautar kenapa dia dipanggil sama manuk al-Kautar itu mga sana mga manuk gira-gira al-Kautar alawas siya gasyan ang matatag sa surga na langu-langu na umat Nabi na penuh na panglitakwa na penuh nga siya mo na insyaallah na langu sa makapapigo kada sabab na makapigusan para ang kakasoy sa kang pangudaan kedekang sa ngamaran na bunti ko na may kaliminggot tingnan mo lagi dibuka siya mo Allahu Akbar Allahu Akbar inna a'tainaka al-Kautar mata'natum wallah ini bagamikum Nabi Muhammad sulawai lawasaiga Kautar na andini kapagagmang ko na pakatay-tay ka sa datar o ikapatatali na ayaga ulan full moon datar o kapu full moon ulan na mibiring na biti katay dumama agugobe sa pakasurga sama nuto na digaro pakatwa bedi nakadok serong kaya panabi nakasokadok sa kenapa sadir ka dunia apa nabi ko diun panabi ka pada orang menang tanu bersama katua ka na ibet dekat taman sa kubal ka na langon pengaruh taman sa limang ka taman sa AE taman sa paras na pengaruh bersama katua ka apied ni ka bede-bede nga sa nga paras amyang ro kapus pengan ka mutakarun ka para makapapantara napakakapalan kadin kasobra pen sa esking kota Steam kota na magilong ko na tiga kaya tabunan ng sukakar o di nakaro sarwaro baka di piliw sa gunsungan andi ni kaya di arkadong ani natingang namuno to sugda kaka na gumimawa dagdban Allahu Akbar Allahu Akbar ini no tadagdban e manay nga nga tadagdban no tato na kili dew
Allah kesawan. Aduh gitu ban. Nah kami mabu mga dato. Igira kami katwa kami mga dato na ibetin kata masyakala na kau. Na kikibay. Bersama katwa na kikibay. Di ka mapita na pag-eksperimenta di man to. Kalau kan nagawi, mapita. Na ipunga si sa area 5. Nalalagay nga pantar. Bako mga sangutar sa ako mga sunero na atleti tagi atleti. Ina mga sunabi na miya anwinian. Igira kamu na angka sababa ka kamu na harami. Igira tingin na kamu na angka. Ino nasambut takadin pamakot takadin magaman. Din ka penewa ame kamakatwa ka. Bila kay igira ayak ya pagaman ka nakangudang ang bilang yang katwa ka. Madagala ke pasar ka sunat. Na miso sugut ka pa na pia-pia simbayang ka na munot ka ko imam igira kang udang na perot na pia-pia si imam na magutod mo si imam sa ruko na perot na pia-pia agi kang udang makukuha nga bagat na igira amya katwata na yata ka po na ba Allah tama sa kore ko dokan na di kabindang nga kaputol na rumo ko si imam na dini karo kay imam na sanap kibagat ka kamya katwa ka abang nga pinagyan ko ba maputol umira si mama Allahu Akbar nasa ka na apa makatbilang ka na miya foto na buku isita naman apesa ka naman to kati ide na 49 no isabi ako rin wala sa nga mas 5 oy natarutok na 50 rabu na ide lang naman nga na betat man karanuti nabo ko magagubulugan na karanutan na ayaw mana niya nasa mujud na masimam igiran niya katuata ayaw takapagaman ninauna kurita muntun kasasoson mabukay gira amya katwata na ibet kasaseno kantan na makatot tadya na mabuto si imam kakitin na kakamaro ko na matiti ka makaroko ka pinataki ka mana pakatot ka niya hindi ka yung makapulumbot ano po niya mamarangan iya kota siya diya ma kasambil yung mga katot kabas tapit tiger na ka na upo na ka di matiger ama pelosa ka matiti ma da ka di magunin niya Allahu Akbar Allahu Akbar hindi na kayo pinakapakatota bila po pakatwata kati abay na miya babasyanong animan to na yakapito ako makasuna siya baby di mo tapos inom na ka na barley powder pangkuang mo ito ikira madatik yan nasara di tamaw lumorta Sultantin na mapapagin na watun yakapiyapit na di na mga oripon wala na sama nanan madakasang koto asyirat nasitar man sa mga tibangan na madakasang tibangan nasikasang tanawasay na langon pa kapigun wala makapigun sa mga oripon wala na pagkatay ka na kedeso kapatay na kedeso kalukos na kedeso panyakit na kedeso kapagawida akal pagkana kapanuwal na kung mga tao sa surga amay nakamati-muti mo sulang ng mga tao sa surga na pagkana kapanuwal na tuwa Allah subhanahu wa ta'ala hal raditum tuwa Allah mga tao sa surga miya sawa takalun na kung nagkaroon ng mga tao sa surga na wama na narda ya Rab ino kami di keswati ya Allah dia ka ini bagay kar kami kapepi aginaw na tanto niya kami kapepi agdami kati naman digra ini anong sa disnya buliw dia kubra kanong masya purpis ele niyo sa mga itin yung pagkatagod namatawala ko man siya na dango na sa cellphone ay na da pangatagwi ito na yun digra katagod sa sobra pating ba nila namatang Allah so pagkapya ginawa niya puno pagkadang wala na di mo ta ayaw man na pagkadang wala kaskatan naman na deketon rakatan abo di mababe sa kakwa asara akakwa amapia san kakwa amapia apia sa mana pada urut sa kakwa amapia tadi mababe sa kakwa amapia wana mo ko masay man to arkabar ay sa kaunir ay roruran nila babakan sa sakwa margas adem na karton adem na sa sangibulo awakan sa pasegaling basit pelakan mo makapasan ka ng bilang na makakuha ka noon nakasigalog nasan sa disimilan na miya doon matang walo di ako away kaya hindi ko matiga ka na korong ganun niya pamanasan ni tetaling baga kaya ko pila korong ano di ko patakan ng amay ini ako niya kaya kami atiyat ako mangusiyat at hindi mababesa kakwa sarang mapya kakwa dahil dapat ko niya makamasa nadita ka taon ng tigil ko na unir amin yung masa na isa ka unir na rururan niya na dindingan di
Sulit kelep ko bawa miyate. Tingnan na umani siya ni mama kinig sa wasiat. Nako jadu. Matangwan na ka. Dun na bun hubay. Sabi sa mga papatay pa di makatatan. Ay nakadakala na tinaturuan niya. Kalimusyoman. Turuan sa na David Alarga. Ito nga. Upak ng upuni. Ay yung nga narururan niya. Nanangunan ng pamalian. Eh, pula ba naman ako masyamo siya doon? Sana niya ako! Matangwal na ka, masasabarang mo ito. Kapag na po makapalwa po. Katutusan mo na nga makapalwa, pamiludugan na din. Oh, pinilang na, nabasya ka no, pasikiran. Nabasya ka no. Na diyan ang mga rip na Allah. Na, ayaw mana niya na makakapalago yan sa amanan niya, nakapatay na kang muda, ayabuha idadu mama, ayabuha idadu mama, pakasurga anu Allah, nandeta-deta sa idad, kaayat yaks na su idadu nadul Aisha. Talo-pulau-talo. Nadiko mana nadikalbatan. Masya Allah, ayakin Allah, nasukat tertangkay po pamana panaan-taman nakaaguso pamikiran naka, nauso bagraka. Leron so piling daplang. Wah, leron ang utang mga sekretaro no. Kadi ka pagagatan no pagkakarayaga. Wah. Na ayaw mana niya mga Allah subhanahu wa ta'ala na kedepan so ayaw maana niya na awidakan, na baru kapag awidakan. Kenapa dia ngadu ni anak gato nakagkaroon may awidakan ng nakatabang. Dita si makatim. Kaya buwan ba ka nakatabang? Itu bang taman samaroy na mapitap man nasa baramen narup man sa tarangan narup man sa tampar narup man sa dingin itu nih ini tunggu betad Malawi ka Manilata udah bini so katabang lagi dengan tawan matang wallah kapuna na matak wallah sekali pagkatabang detarang magariani sige silo tanah dadong sige kabugutan dia nga asik kay polis oy ayaw man nga itetapin ang dia nga dia sebela bibili nga mga tayan naman mga opama kabagiran bigit tadi na US dollar. Tapi apa nang bujuan pera atau mau kiri dari sultan di mana? Pernah nama ti kaswallah kasih pepakatabang. Mga kabe saya katabang. Mata wallah. Ubuh ke pekadusi nakulai. Pekadusi makulai. Na putri di semua yang magari dia langu na patemu tamu kan mana tamu kami. Na ibe di meru na sara makakasui. Gimana ngawida karena dikedah sa dunia dikedah ayaw mo kakadin na kada mo kawang na makasurga ka gimana nga ditano dikati tingil ba nga sarana na ukira kanya open na yung mother adiyan ka ditano dikati tidak ba namanya dia suka memberana berkatano ayaw mo nakapsumur ka itong nangotuwa di kanin kubaraw aso na binamya alwinian at tinaubakan usumpo Ja'far amiyate katibo ka nanon napasnao ta'ama li'ali Ja'far napangbalakan usapang nangawitan niya pembuatan Ja'far. Nah sekarang nak kena buat panganan biar duit tanubed na pera. Ayah makna na siya beringan namin hambebe. So pada kanto ni kiri ang pemasaka sa panganan, pemasaka sa brutas, pemasaka sa bangat, pemasaka sa budawan. Namanya kapia-pia ginawa. Oh ay, agad din niya sa Amerika umanima ka uma, abtibo. Natanawa talaga nanang bro. Na lima mga traktor tumi mo nanang bro. Nasa buro ka talaga nanang bro, at inipo daw siya na bro. Nanto nang amya suatan. Siap na tala margarin aku bikin. Wah kan sebelum na dikit baru udah margarin udah bikin, udah orang manok. Ati di mama gudu. Bu miau na bro. Ada mana penggirau? Tabi oh. Kenapa nu bayar kailangan anak sa mga tungan niya kana batabang? Nabangan kay tabang. Kaya kailangan anak na namakagawa tungan niya kana kapiya kay yang mga panugang anakan. Ada ba ko mga tungan niya kan? Kenapa kana kailangan itabang? Ay kailangan na namay lang na tungan niya kan. O mga pluto parate ka di mamra. Iyo ta nga. Pati ko nga sa tungan niya 50 sila nga tra. Napakaganda nga sila sa Karabo. Di sila mo pula. Napakatalikudan nga sila na de suprir. Kamatang walo di mga katad. Beningan wanan. Wah, salamat tuh. Beningan wanan. Ya karena so kamu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka dia nih pakagenan na benar maratakan normalanan. Ada biasa dia mga alim na coba ngamin na mga mukti na coba ngamin na skapanay. Allah na madapna na namyada. Begitu sana kana inaku malu yang miada dapat masih camaran na miada. Na begitu sana kana gira na miatai na pekuan na yellow pad na pekuan na banpepe na pekuan na white card na ipusuratun amiatay sa pamilya nga kapakalangan sa station radio.
Na pernah turun ako pagkadang ako na tinapaka eko nga eko kan mapia kasabut tong sarano. Paka eko. Nah, ano yung susurat to? Kadang kapam pam. Ubar kano pengasas. Kaso pagarin nyo. Nyawapat. Mabani pelawya. Nakatiasok pelawya ni ron. Nanti mana utak ka nangapan. Kadang kapam. Lango na miangotang. Nabayad kano. Nga man nga dito nakatitina ba nga may lawa utang. Na api na kay may lawa utang na niya kapya kagdo matang. Kenapa mapipikir pa mga pamilya dia man na ba dito. Lang tanong nagidita mo mapungunaw na adi nga kwan sa sobre ka kadigan yan ikarlan itangan yan. Di ka bigit ginawa ya. Na di na mangorek mo lang. Ano karon nagdiya sagad. Na ayamanan yan napagalang pa do Allah. Pero na mga tawa niya sawa takabid niya Allah natuwala ala a'tiyakum afdalu min dhalik adum penatuwala imbaga karkan sana subrasan sa kapwa-pia ginawa niyo natuwala tu mga malaikat tu mga toko surga at ginaanto ni imbaga karkan niya subrasipan natuwala annanakum antahayyan fala tamutuna abada dayon tu Allah pamakin-kinu na mga tao sa surga dayon dayon na uyaw kanudan nada abarakanu pamatay sumalakan mo na pagkisumbali wallah kumalakan mo ta ginawan yan abadu tingka aginawa ka sanyawa ko pagalatan no surga agu neraka ka anira na maylay ada kapatay adba kinang pagkakwa sa kapatay na ame kakwa anu malakal mo ta ginawa niyan sanyawa sehingga ko pagalatan no surga agu neraka na bebantay ng mga tao sa surga akapakuwi yung malakal mo sanyawa niyan na bebantay ng mga tao sa neraka na sa susundin na kapagkagurong o malakal mo ame kabadutan niya na ginawa niyan sanyawa. Masya Allah. Nah sa mga tao sa surga nagkariya na din nakapatay niya gusto tanong na sa mga tao kung mga naranga na niya dengan tanong niya kada dinagkadang matasiksa na magudamiran sa mga tao sa naranga na ayak kay alun wallah la yamutu fiha wa la yahya di sila manapatay ko naraka na di sila manakawiyag pagalitan o kawiyag ka papatay akawiyag ginang ko naraka no matano na sa mga tao surga Allah na aya pikir ang mga tao apakah surga na sading sa bagian no dato ko surga na adna bagian no mga bay ini siya na alim niya nagamir kanu mga ulama aso mga dato pa maka surga no Allah na aya biru pena ko surga na sa mga midadari na tiga kanaway na tina sa mga bay ba adam narkiran mo tiga kanaway kuksuadan naman to sana ko di pangaparati tanu di nga tiga mapa. So mga toko surga na so mga mama na ayarkiran ko mga babae ko surga na midadari na so mga babae na ayarkiran mo na midadaro api at tiga kan so tao ko nala kan anarkiran tinadina na limik ya pakanwigi tiga na kanaba manwi kamabaras ayar ko mga toko naraka na midadar tunong kami midadar niya makala na abawso ditirgin ako naraka wa na'udhu min dhalika ya Rab. Nah, bagaimana kepada Allah? Hai, mga tao sa surga. Ano po na kapanangan? Na tinaya na ito to. Na annanakum sabbun fala tagramuna abada. Iman to Allah na lamu kanun kanun sa dinabar kanu pamakatwa. Tuwi na nakasotaw sa surga. So bobay ko surga. Na ayak yang describe o nabi na law busikat ala al-bahri lafassarat al-mis o kung subabay ko surga na kadudaan niya ng karanaw kadudaan niya ng karagat kamu tudude na langon na pembalik akastorya perfume sa pamanaragat kamu tudude ubabay ko surga na sama na sama kerumay na makasurga ka na kerumay niya kasurga si karumama mana niya kasurga ubabay na isa ko surga na di na kailangan ubaka perfume sa perfume sabi nga si karumama ubabay Misis, pemirsa mo, hindi ako mo. Tinatasi, kung sino man, ubay ka na naman, o luwa. Yan yung bingon mo, natingi ka rin mga babae. Allahu Akbar. Ano ka ni Pag, hinuga kay karong mga kaababay, ginagawa pa namin ka nawa sa buwan na pang mga pamraspas.
Ngapagi juga kaki karo mga buto. Sila pagi juga sa lima na koso-koso na bawang ka. Mamakai desa pagod. Yung nga basta tanwa kay babay mama babay na api suwata. Igira amya kana wadak mga pamrasa sa bilan na sangota. Wah, ano nga man gudo-gudo. Natunong tayo sa nako nga mamakai sa pagod. Nagkuto sa kay nako mga itutan. Sudah tarang no saydid. Ilangan ka pumasok pa nakawata sa pagod na mga pagliyama ka. Tuno maka. Na mauso pa sa pagod. Mga pagliyama ka. Na may nga pagilin